Maybe one bite. Never pa ako kumain ng pork. Ano sa'yo lang ang pork dyan na nilaag mo? Wala to. Isus? Tatlo. Deman, kinain ko na ba kayo isa? Eat na. No joke lang yan. Okay lang. Okay. Ano, i-define ko ba ang babae na pag ang babae nag-okay? Okay lang nga niya. Pag nagsabing okay, hindi yan okay. Hindi yun totoo. Totoo yan, ano ang mata mo? No, I have still two. Kakanon mo ni. No. Sa'yo na nga yan. Wala, pinugulan na ako eh. Kakanon mo ni. No, I have still two. Okay na. Arte, gusto mo? Exchange. Abo ko ka yan. Ano ito gusto mo? Kainin mo na. Okay, cheers tayo, baby. Ay, kung ano mo si steak tapos isubok mo sa Okay. iyo. Abo! Come on. Basta, baby. Abo ka, basog na ako. Anniversary ko, baby. Ang sarim sa 80. Ay, umuti mo pa 80. I-surpass mo ang pagka-tantrums mo ng kaanoan mo. Hindi na ako na ano. Sweet. Pumunta ta matusok ako iyo. Holy Hindi yun sweet. Sweet to be. Ano ko baka mag... Hindi, hawakan mo nga. Appeal mo ko para at least may ebidensya ako. What the fuck? Ano? Muntik na kami magkapalit ni Rodjan. Push road gel. So may ka ano ka pala, may ka road gel ka pala kanina kaya pala kaya pala may papitsa, napabigla kang napapitsa. Pagkailingan lang kami naman sa pizza mo. Sisa yan, explain. Estudyante ko yun sa... Wow! Dalawang school, the same coincidence? Yes! How amazing the life! Ano ka na yun? Ako daw mo niyan Pakiban lang to, may ano man siya, may klase pa siyang... Easy! Ari? Ano? Ayun. Oh, ay naggastos ka pa ng plato. Susi yan! Hindi yan. Oh. Bisik! Suba mo ka. Hindi. Play with that. Sana ano? Ano yung drama mo? Abo ko mag... buko na magbuhat. Akala ko kaya busy kang maray, mababanggihan na. Kaya na ako nagpasikaso, tapos nagulungan pa ako nakahilid na. Oh, saka. Ano nangyari? Sabi mo kaya dali na. So, let it be here na lang yung parcels mo kasi wala naman yun. Hindi naman may expire. Saka hindi naman maganda yung pan. Low class naman. Saka masyadong malaki naman yung ano mo, yung terno, ano mo, damit mo. Diba? Alam. Of course, quality control, color white na may design na black. Hindi ko naman binuksan, kikita ko lang naman sa lab. Tapos yung underwear, hindi maganda. Tiningnan ko lang naman kung quality. Of course. Sino nagbayad pala ka? Ako ba ka ito nagbayad?
Taka de cherry. Hindi na tupa. Kain na. Ano, nakahanap kami ng barbecue baka. 160 lang yung nagastos namin. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walong may at manalita ba? Kumawa na din. Kumaling pang malakas. Ay, ako nga, first time ko makakita ng bakang barbecue. So amazing. So 160 divide 8. Yun na yun. Malo pati may ka sa mathematics. 160 divided by 8 peraso. Yeah. Pero hindi ako doon nakat. Siya laman. Pwede pa na picture niya. Of course, bago man yun, pinapagawa na. Hot sauce yun. Di, wala akong pera sa Gcash. Binayad ko na sa Metro Bank kanina. 800 lang. Di, wala akong pera. Wala, ako na nga dapat ang humingi sa inyo ng pera. Kasi naman na ang salary ko, my God. 1.8 lang sa salary na. Wow! Diyos ko Lord, 8,000 na ang salary ko din. Bawas pa, 7,900 something pa. O diba? O diba? Eh, ganun talaga. This is Philippines, yo. Oo, siyempre. Kain na tayo ng ano? Oo. Kain na tayo ng baka na. Oo. Ay, si Ju, ano? Pinili ko ba to? Oo. Ay, di. Hindi ko alam, kahit ano. Oli, akala yung basta, parehas ko man. Cheers. Parehas din. Agriculture. Oo. Sarap. Oo na ata. Oo na. Siyempre, mga humble ka rin. Udi, we're eating. And you are disturbing us. Grabe ka. You're disturbing. Come on! Sit. Ako pa yung nalawat na ano parang ano oras. Nag-ano ka mo ko sa bago, kuya? Para ka doon sa ano ni Kevin. Bye-bye. Dito ba yan? Bye-bye. Bye-bye na rin natin. Bye-bye po. Pinababay lang ako. Bye-bye ka. Parang tanais. Tapos naman parang ulit. Kalahin mo. Wow, sarap. Hindi rin. Sarap na lulutugin. Ano na yan? Manok na. Bako man yan. Kambog lang yan. Sige po. Ay, ako palang Opo. video. Ay, sorry. Sobra po. Tapos Ba, ano, beef and mushroom pizza. Ano pa alam mo? Pizza house lang. Kain ka na. Po. Ah, Gusto ko yung ano. you sit here. You sit here. May camera. Nagkatahon Sasago daw ka. yata. Kasi dati, Wandyan na ako sa ATI wala Bicol. ng baka. Sa binabilan Ano di pa celebrate? barbecue. Oo. Ano to sa wala ko di ko tayo sa mura video na lang. Yan, no? Hindi ka ganun. Hindi ako nagigiling Sige, Facebook. sige po tama. Malambot po pati. Hindi ko alam. Hindi ko din nalalan. Nadangog ko si boses mo yun. Okay. Ginawa ko. Ay, baka diamond. Baka prenup. Hindi ba, pre-up na?
Pinanap agad? Wala yung sanaya? Malay ko ba nga? Ano? Tusok mo mata mo. Hindi ako. Ano? Okay, bye-bye po. Bye. Ang arte? Close agad? Mama, Di, babay na. Ay, hindi. Bye-bye. Ahapot ka siya digdi abot sa baka. Sarap. Uy, ang sarap ng baka. Ha? I don't know. Ano tama yung suka? Feeling ko mas gusto yung suka. Ano yung suka? saan ka lang ba ka? Doon nga sa ano, pinakamasarap na barbecuean sa Pili. Pinakamasarap na barbecuean sa Pili. Sa may sa may San Agustin. Sarap siya. Pero mas gusto ko yung lagyan ng suka. Kaya sa type food. Sa akin, kapakanin yung gusto. Siyempre may sponsor tayo dati ko dito. Baka naman. Ha? Siyam. Sabi ko sa'yo, masarap ang suka. Ano mo gusto? Yan. Roast beef? Maganda naman. Ano gusto mo? Baka Dagat? lang kami dito yung magkarigos. Siya, oo. Ako, hindi ako talaga makain. Hindi mo nagkakarinis. Ano nga? Kaka ka na. Ano? Anong gusto mo? Ayan, ano yan? Ano na yun? Pork yan. Ay, yung Pork yan? baka? Cut na lang. Pork na yan. Try mo yung baka. Kaya ko. Sige, pork na sa'yo kasi akin yung baka. Parang Muslim ako. I'm Muslim. One. Sarap! Actually, yung dinner mo, Che. Yung burger lang. Sarap. Mababatrip ako. Nasa iyan burger mo. Ay mo niya! Mamaya. Pizza mo. Mag-inom ka akong bulong kaya Bulong sa? antay ano. Sakto na yun. Stress? Antay ano? Pills? Oo. Sure. Ha? Anti-dimples? Hindi yung ano yung may tumbok sa lanan. Tapos antay. Honggal. Ah, ano may ano ka? Itong... Yung bilog niya yun, no? May parang dumaking pimples. Painlaban mo kaya. Kasi ang i-invite mo sa birthday mo. Saan naman lang sila? Kamutol mo na yan, Ju. Ano pa lang? Tulo man sa salimigin ka birthday ko. I-invite mo si MJ. Sino ba? MJ. No. Siya i-invite mo. Wala mong invite ng lalaki. Dahil ano ka to? Ano? Ano nangyari sa inyo? Ano nangyari sa friendship nito? Hi guys, let's eat pizza. And Ano? Pizza? Or may hint ang music ko. May hint. May hint. Hint? And jumbo hint. I do something. Pero mas masarap si barbecue yung duman. hindi, mas masarap. Nakailan ka na? Bilangan mo kinakain mo. Susukong takaw di o saro. Ang taas niya. Ano yan? Tapos maano pa ako saro pa. O, tulo na. Tulo, di ba? Okay. Ayan, saro. Sabihin kasi magbakal kang magpirang kakakain mo? Matali pa pa binilang yun. Tama ka. Eh siya kasi, pinapapili yung pirang kakain Para mo, dapat Dakulan mo na. Hindi yun, yung kaya ko lang, yung sabay, ko. ang even ng slice. Diyan talaga ang life. Ano ka ba? Diyan talaga ang buhay. Minsan, tatangat-tangat ka. Minsan, whenever lang. Ah, parang sumunod ka na. So, Parang di naman pork. masarap pala ito. Masarap pala ito. Promise. Gusto ko ito kaysa sa kawayan. Magkano nga ito? 130. Talaga, 130 lang to? Siya na siya. Gusto mo thin crust, 200 pesos. Ayaw ko nun. Hindi, okay man ang lasa nun, pero Nagda-diet Ang kasi safe puro nito. ano, kinakain.
Di ba abot nga nung prawn juice? Wala naman. Wala? Meron yan. Akin na. Akin na. Gagawin ko ng baso. Tabako na. Ay nako, Diyos ko. Normal yan sa tao. Kasi may kinakain na tayo. Dati wala pa kasi tayong kinakain. Paparakatsahan ka mo ka ba? Paapekto ka man, inggit lang yan. Gusto ko lang sabihin nito, ano, ang pagkapait mo na papaka, kinagayon mo. Saka nga, ano? Ako man talaga. Bakit? Uy, kumain ka nito. Did you eat already? Pizza? No. Kain ka. Kasi ka. Or else, kain mo na nga yung ano mo. Kain mo na nga yung burger mo. Imbis na makain na namin to. Kain mo na nga yan. Ano? Sino yung bet mo? Ano? Sa'yo kita. Pero may kain ka. Sa duman lang kita sa... Ano ang gusto mo? Dagat, batis, o ano? Di ba may COVID? Pwede man mag-ano sa resort. By reservation. Bayad pa. Nasasasin out. Duman lang kita sa Tigaon. Sa sa LJP resort. 3,888. May pika-pika na. Maximum of 20 person. Minimum of 10. May pods na? May pika-pika na. Ma-additional kung gusto mo medyo okay, 488. Overnight. Ano? Deal? Ako? May nagregalo sa akin, no? Si Ma'am Shi. Ma'am Shi Carls. So much, Ma'am Shi Carla. Thank you so much po, Ma'am Shi Carls. Oklaw. May pa-ilaw sa electric pan. Paano yun? Kami nagraramahan sa kanya. Ano niya? Exclusive pool accommodation. May pool accommodation. May free buffet tablet set up. Table. Table pala. Free pika-pika with seasoned fruits platter. 3,888 minimum 10, maximum 10, 20 persons. Time in 8 AM, time out 5 PM. Ay, aga pala. Open overnight. Di aga. Pagkakapon, uwi na. Add-on. Baba. Add-ons na is 88 per person in excess, per hour in extended stay. Medyo okay. Hindi ko na-picturean yung loob eh. Una naman ka makalagyan. Yung boss ko bakla eh, syempre ang tugtog niya sa cart, sinasabayan niya, tapos sobrang paspas kami. Di ako, pasipin nag-video. Liter may yung mermaid ba ganyan? Yung color green ang buhok, alam mo yan? Ay! Makakapalite. Iyo ba ga? Kaway-kaway, che. Minamurder mo ko kanina, kaya dapat may ebidensya ako. Saka gusto kong daw ang simbag mo doon sa kaapihan mo sa baon. So kung ma-record ang simbag mo. Ano mo dahil doon? Ha? Nakakatakot kaya. Tapos natatakot, tapos biglang, wow! I'm alive! I'm here na! Okay. Akin na yung ano, barbecue. Konsilbihan mo ako.
Ay, Che, meron pa. Wala silang marunong. Terus? Ano? Ikot ka? Bah, gue. Ang ganda mo talaga. Dum-dum. Ay, anong abot ka na burger dyan? Overload. Ha? Overload. Yan ang overload dyan? Tingnan na yan. Sugo, pati, cheese, tapos, Wala at layan yung ano. No, kung mag-visit kita, baby, yung araw katong overload ko talaga. Overload talaga ito. Kulang hindi na. mo yung pagkalunod na. Like, O, di ba? Lumabas din ang pagkatakaw mo. ah, say, Yan lang kita sa akin. kain, sarap niya. Simpleng dessert yun. Diyan na lang kita, tabing ilog. Ay, iyo, tabing ilog. Ayan na. Kaano mo na, magpaparakabat ka. Aki. Ah! Joke lang. Naggangakan, nailog ko na sa nguso ko. Sabi ko, leave it there and I'll get it. Tapos wala. No, na, wag na. Ano dahil pwede ka? Last ko na pala ni White. Bawa ka man. Buso mo yun. Grabe, nakatatlo lang ako. Stick and chill. Tabay ka, kanan. Nakatuloy lang ako. Isa naman ang bago. Okay, ma'am. Ano ba? Pero parang maliit, no? Kulang ng ano, pineapple. Bakit pa ito pineapple? Ilang pineapple, no? Wala. Wala Wala. ko tayo. Mukha yung bilet, babe? 100 something lang yun, di ba? Alin? Yung pineapple. 100 something lang yun. Ang laman nun, 10 ata. No, I don't think so. 10. Ay, 5 lang na. hindi ba yan? Apat na burgers ulit ang nila. Tapos may dala ka pa sa road. Hindi, marami pa yun. Naggawa pa ako ng ano. Naggawa. I'm not gonna remove this. Diba na? Oh! What? There is toxic in me. Sorry. Can I have one? Can I still have one? Sabi mo, no. Sumunod eh. Sige nga. Can I still have one? No. Just one piece? No. Kuhain mo na. Ano ka ba? Tawa yan. Ubusin mo Dahil na. kita magtantong sa naman sa school. Yung nga, may tamag. Madayaan pa ka rin. Gusto mo madaya, gusto mo malaway. Abay, hindi ka man kayo matilis. Ay, ay. Oo. Hindi ako matitiis, pero matitiis ko ba? Oo. Oo. Talaga kaya ko yan. Oh. Huligin mo. May ano? May sayad na naman. Mo, may sayad na. Dahil tinuyaw mo. Yung nga. Diba? Iba ta. Ang ganda Ako, kasi. tingnan mo. Oh? Hindi natin. Yung ano, nag-iimot-imot na rin, ano, May painap ay na. frozen. Frozen ay, mermaids. Para ikaw ng kapalan. Ang ilang mo, ano mo? Elsa, buhok mo. Ana? Ana kapre. Si kasi Ola. Ang Olaf.
I need hug. I need hug. Sa'yo na nga yan. Ako na, pinugulan mo na ako eh. Kakanon mo ni. No, I have still two. Okay na, I'm enough. Kakanan mo na kami. Diretso right na. Arte, gusto mo? Siya exchange. Abo ko ka yan. Ano ito gusto mo? Kainin mo na. Dahil, Kakaya. Cheers tayo, baby. Ay, kunan mo si steak tapos isubok mo sa Okay. iyo. Tapos Sige, baby. Ay, Abo. subo na lang sa'yo. Sige na, baby. Come on. Basta, baby. Abo ka, basog na ako. Anniversary ko, baby. Anniversary mo sa 80. Ay, umatay mo pa 80 ay ta. I-eat na. I-surpass mo ang pagka-tantrums mo ng ka-anoan mo. Hindi na ako na maano. Sweet. Pumunta ta matusok ako iyo. Ano na, sweet na. Parang sweet tayo, baby. Hindi yun sweet. Sweet to be. Ano, come on. Abo ko baka wag ligaw. Gago, di hawakan mo nga! Ano ka lang mo sakit? Ikaw lang kaya gumawa ako, hindi ako ganun, baby. Seryoso ako sa buhay. Come on, Adi sabay kita. ako nga susubo sa'yo eh. O, sabay ako. Sorry. So, Come on. Stop. Kasi gusto ko nang kumain niya. andali na ah. Gusto ko pansarap pala. May para pamira pa. Pina. Alin ba? Arto ka na yan. Dito sa camera. Makapagaramdam. Wala mag-nyam. Gusto mo ito? Gusto ito? Hindi, may suka mo ito. Dapat sukaan. Ano? Happy ka na? Okay. Wow. Che! Ba't ang ganda mo? Iwan ko na to. Tapos ka na? Sana all mo gayon. Tapos ka na, Che? Sa ano mo? Tapos ka na? Attention mo, Che. Wala kong nalalang, di ako nalalang siya, baby. Saka mag-